Mga antayin ka kabsat, dasal muna tayo bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ar-arusip, lato. Tapos inihaw na tilapia. Tapos may saging pa tayong 3. Naspak manin, George. Gimasen? Kanto suka na basit. Very delicious. Pulot. Ulo. Ternong-terno yung arusip tsaka yung tilapia. Sarap talaga pagka yung fresh na tilapia. Manamis-namis yung lasa. Grabe. Sili. Lord, maraming salamat po dito ulit sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat.